Agtakder tayo amin. Sumrek kayo ti templo ti Diyos at ti pasuyo dapnuan iti panagyaman ken iti sangtuaryo na anapuan iti panagdayaw. Wapo siraragsak kami as umrek iti balay mo, kan sigagagar kami agtitipon tapnoy paimikan ka, iti panagdayaw itangal daw. Dayawen nyo ti Apo anaraptuan rag-o. Lipatan mi iti parikot mi, kan siraragsak kami agdayaw ken ka, O Diyos. Kantayin tayo o worship dakin, dayawen tay ti Ari. Agyaman kami, daytoy nga aldaw, ngayon mo kada kami, o Apo mi Diyos. Agyaman kami kit adatibiyag mi, ken pigsami nga mapanitoy balay mo, nga makiragsak, ken makarago, Panginoon. Apo mi Diyos, agyaman kami kit, ada kami nga tunggal maysa, makigimong, ken makiayat kada tunggal maysa. Apo Diyos, ikararagmi tagijay kakaduami kakabsat mi nga awan pa itoy balay mo ket ingata mi suda nga mapanidtoy ken dagijay kakaduami nga madi nga makapan Apo Dios ikati kumadwa kanyada no sa dinuman ti banbanag wenno ti problema daw Apo ket sikati kumadwa kanyada tapno may raos daytoy nga aldaw, O Diyos, nga agragsak mo't lang king ka. Apo mi Diyos, karkararag mi mo't lang dagiti kakabsat mi nga iti online, sapay ko malapo ta, i-bless mo isuda, dagiti mensahe, O Apo Diyos, nga mangyagmi itat. Tanga aldaw sapay ko mata agbalin nga blessing iti tunggal may sakin mausar mi iti kakaduami iti for the coming week, O Lord. Sapay ko Apo ta pakawanen da kami iti basbasol mi ken tulungan da kami nga ag-make up iti pagkukurang mi ken kao Apo Dios. I-bless mo Apo ti anak mo nga agso itatang aldaw usaram isuna nga maipaabot kada kami iti mensahe para itatangal daw. O Apo Diyos, sublimikin kati na nga nga ragsak mikin panagdayaw. Kitinagan ni Apo ming Jesus. Amen. Amen. Agtulong tayo.
kakabsat. Good morning! Uy, may echo. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Dahil ito'y taldaw ng naramid tiapo, agragsaket ang grambak tayo. Kakabsat, at dato hindi may katlo, Domingo iti bulan iti Hulyo. The third Sunday of July. At dadag iti sumagmamano apakaamo tayo, umuna, kalpasan iti Sunday School iti Tagalog English, at the meeting dagiti members iti Loading Ministry. So, members of Loading Ministry, may meeting po kayo pagkatapos ng Tagalog English Sunday School. Around siguro 12:30 na ito. Huwag pa kayo mag-alala, may lunch po kayo. Sino-sino po yung mga members nito? Tumatawa si Kuya Jun. Sino-sino po members nito? Associate lay leaders, lahat po ng associate lay leaders ng mga services, Ilocano, Tagalog English, Contemporary or Aldersgate saka Vesper. Lahat ng lay organization presidents. Please po, dalo po kayo ng meeting. Ganon din po, kasabay ng meeting ng Loading Ministry ay ang meeting ng Scholarship Committee. Kung ang Loading Ministry, ang meeting nila ay sa Holy Club, UMM Sunday School area, ang Scholarship Committee naman, ang meeting nila ay sa Holy Club sa UMWSS Sunday School area. Huwag din po kayo mag-alala. Kung ang Loading Ministry may lunch, tayo din may lunch. Kasi immediately after the Sunday School, meeting na tayo. Hopefully, after an hour, matapos ang meeting natin. At nang may panahon pa para magpahinga. Kasi after that, diretso na sa mga ibang ministries. Pangalawa, Lunes, nang tayo'y nagkakilala. Lunes, ito po yung orientation and retreat with recreation ng or team building ng Loading volunteers and staff. Lahat po ng mga tumutulong, nagvo-volunteer sa ating Loading every other Tuesday. Bukas po, ito po yung inyong orientation, team building, and retreat. I suppose na message na sa inyo kung ano yung mga kailangan nyo dalhin at kung anong oras. Wala po sanang malilate para hindi tayong inaantay. Medyo malayo po sa Cavite po ito. Pangatlo, sa Sabado, ito po yung ating Forum on Worldwide Regionalization. Saan gaganapin? Dito po sa sanctuaryo natin, dito sa church. Alas 9 po ng umaga. Sino-sino ang dapat na dumalo? Lahat po tayo invited na dumalo dito. Upang sa ganun ay alam natin kung ano ang kinabukasan ng ating simbahan. Anong mangyayari sa ating simbahan sa hinaharap? Especially 2026 onwards. May mga nagsasabi kasi, ang United Methodist Church sa Pilipinas, tanggap ng ganito, pwede ng ganito, pwede na magkasal ng lalaki, babae. Hindi po, kailangan po nating maintindihan ang mga yan. Ang United Methodist Church sa Pilipinas mag-ordain na ng mga may mga bakla na nakikipagrelasyon sa kapwa lalaki or babae na nakikipagrelasyon sa kapwa babae. Hindi po.
Dito po sa Pilipinas, hindi po totoo yun. Pero may mga kumakalat po kasi na ganun. So, at lahat ng mga yan, kailangan nating maliwanagan lahat ng mga yan. Kaya't sa Sabado, oras ng alas 9 ng umaga, lahat po tayo naanyahan na dumalo dito sa Forum on Worldwide Regionalization. At nang sa ganun ay hindi tayo mapapaniwala kaagad ng mga mali-maling mga bulong-bulungan. Yung iba kasi nananalig sa mga bulong-bulungan eh. Buti sana kung tama. Next. Talaga pong marami po tayong announcements ngayon. Sa linggo, kasi Sabado yun, ano? Sunday. Anong mangyayari sa linggo? Pagkatapos po ng Sunday School next Sunday, ay ang study session on the United Methodist Church Doctrine of Holy Communion. Sa Holy Club po yun. So, sa linggo, sa sunod na linggo, pagkatapos ng Sunday School, ay ang pag-aaral patungkol sa doktrina at teolohiya ng United Methodist Church patungkol sa Holy Communion. Sino po mga required na dumalo dito? Church council officers, associate lay leaders, officers of the different lay organizations, at lahat po ng mga interesado. Especially yung mga nagko-communion stewards, yung mga nag-distribute ng Holy Communion every first Sunday. Lahat po ng mga yan ay required. Tapos, imbitado rin po lahat ng interesado na malaman kung ano talaga ang katuruan ng simbahan natin patungkol sa Holy Communion. Sa sunod na linggo po yan, after the Sunday School ng Tagalog-English. May mga iba kasi, iba ang kanilang pagkakaintindi sa Holy Communion. Napakahalaga po na maalaman natin ang ating teolohiya at doktrina patungkol sa Holy Communion. Ito lamang po yung mga paalala para sa atin ngayon. At yung mga iba, antabayanan po natin sa ating Facebook at chat group. And by the way, kailangan po nating i-update yung ating chat group on Ilocano worship. Sino po sa inyong wala pa doon? Kapag wala po kayo natatanggap na message from the Ilocano worship chat group, please po sabihin nyo sa amin at maidagdag namin kayo. Kasi doon po, doon natin ilalagay lahat ng mga announcements patungkol sa ating simbahan at patungkol sa ating grupo, the Ilocano Fellowship. Tayo po yung masaya sapagkat mayroon na po tayong bagong officers ng Ilocano Fellowship. Sino-sino po yung mga officers natin sa Ilocano Fellowship? Ang ating presidente, si Ate Nerissa Monte. Ang vice president natin, si Teacher Ethel de la Cruz, ang ating church secretary. Ang ating secretary ay ang ating Madam, si Teacher Leia. Sinong treasurer natin? Ang treasurer natin si Chairman, si Ate Aurora Luterio. Meron pa bang ibang officers? Treasurer po. Assistant Treasurer po si Ate Marlene Go. Assistant Treasurer sa Ate Marlene Go. At ang auditor po si Ate Genesis Alcantara. Okay. Meron naman siyang i-audit, ano? Meron naman. Parang ang nakita kong report ng ating Assistant Treasurer, meron pa tayong 4,000 something na pera.
Yun ang yung audit ng ating auditor. Pero saan po nanggagaling yan? Sa mga love gift at offerings, donations natin. Tapos, saan po napupunta yan? Sa pagdadalaw din po at sa mga benevolence natin. Doon napupunta yung mga yan. So, I want us to be as transparent as possible with regard to our finances in the Ilocano Fellowship as well. Kaya from time to time, tatawagin ko ang ating assistant treasurer para mag-report din para sa atin kung magkano ng pera ng ating fellowship. Happy birthday! Sino-sino mga nagdiriwang ng kanilang birthday sa linggong ito? We have Janeline Melencio, Chris Anthony Umingan, Alvin J. Camarines, Lorna Macaraeg, Sara Rodrigueza, Karen Domingo, Julie Bolante, Juan Marco Lumba, Anita Larida, Mara Paras Atienza, Ezekiel Jan Arazon, Francis Ichanco III, Maria Leona Feliciano, Joan Leslie Pascual. Meron pa po bang ibang nagdiriwang ng kalang birthday sa linggong ito na hindi ko nabanggit? Pwede po bang pumarito kayo sa harap? Ayan. Isa. Sino pa? Dito sa gitna, anak. Wala na po. Meron po ba tayong bagong kasama sa ating pagsamba ngayon? Pwede po bang punta rin kayo dito sa harap? Ayan. Meron pang isa. Aw, may kasama ba tayo dyan? Wow. Sige, can we just extend our hands toward them and let us pray for them? Nasa harapan po namin, Panginoon, mga kapatid na ito, mga batang ito na una, na nagdiriwang na kanyang kaarawan sa linggong ito, kasama po na ibang mga birthday celebrators, we ask you that you please release special blessing upon them, and especially upon this young boy who is celebrating his birthday. Lord, ingatan, basbasan, pagpalain sila. Ganon din kailang mga magulang at mga mahal sa buhay. Pati na po yung mga nasa online. Kayong siyang nagpapala, kayong siyang nagbibigay ng biyaya, kung kaya't kayong hiniling namin na magkalob sa kanila ng mga ito. Ganon din, Panginoon, ang mga batang ito na sa unang pagkakataon na ikasama namin sa pagsamba. Nawa hindi itong una't huli nilang pagpunta rito, pagkos itong simula ng habang buhay na pagsama dito sa amin sa pananambahan at sa pagsamba sa iyong banal na ngalan. Salamat po, O Diyos. Salamat po sa buhay nila. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Awitan natin sila. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. God bless you always. God bless you always. Ate Marlene. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. Happy birthday and God bless you. Ngayon ating tunghayan ang alay ng ating mga kabataan.
We pray for blessings. We pray for peace. Comfort for family. Protection while we sleep. We pray for healing. For prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering, and all the while you hear each spoken need. Yet love is way too much to give us lesser things. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials of this life are your mercies in disguise? We pray for wisdom, your voice to hear. We cry in anger when we cannot feel you near. We doubt your goodness, we doubt your love, as if every promise from your word is not enough. And all the while you hear each desperate plea, and long that we'd have faith to believe. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials of this life are your mercies in disguise? When friends betray us, when darkness seems to win, we know that pain reminds this heart that this is not our home. It's not our home. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if my greatest disappointment, or the aching of this life, is the revealing of a greater thirst this hope can satisfy? What if trials of this life, the rain, the storms, the hardest nights, are your mercies in disguise? Amen. Pwede po bang lahat ng mga bata ay pumunta dito sa harap?